Hi guys, kamusta na kayo? So today guys, isi-share ko sa inyo kung paano maglagay ng mga funny sound effect at saka mga memes sa inyong mga video. At ito ay request ng isa sa mga viewers ko. Shoutout sa iyo, Nards Guapingkoy. So thank you po sa request. At ang gamit natin dito guys is InShot. So ang InShot is napakagandang apps. Pwede siya sa Android, pwede siya sa iPhone. Ang gamit ko always is Android. So ito yung ginagamit ko sa pag-edit ng aking videos kasi wala siyang watermark. Pwede siya matanggal ang watermark niya guys for free. So mag-back lang tayo kasi nag-ano ako dito kanina. Nag-edit. So pag na-click nyo ang InShot, so mayroong lalabas, video, photo, collage. So dito tayo sa video. So dapat may naka-ready na kayong video guys, 'di ba? Nalagyan niyo ng mga funny sound effect or mga memes para ready na ang lahat. At kung hindi niyo pa alam guys kung saan kukuha ng mga funny sound effect, memes, so punta lang kayo sa YouTube guys, i-search niyo lang doon yung mga funny sound effect at saka i-download niyo lang. So click natin ang video. Mag-ano lang ako dito guys, ipili lang ako ng video na ihalimbawa ko sa inyo. So ito yung video guys na ihalimbawa ko sa inyo, i-click niyo lang yan. So lumabas kami nito ng family get together. So, tanggalin ko lang yan guys yung kanyang audio. So, click nyo lang ang video. Hanapin nyo ang volume. 0 lang natin. Ayan. So, sa paglagay guys ng mga funny videos or funny sound effect, so dapat 'di ba natutugma naman sa inyong mga videos. So dapat kapag maglagay kayo ng mga nakakatawa na mga funny sound effects, so dapat yung mga video nyo is nakakatawa. So ito nagsasayaw yung mga friends namin guys. So halimbawa, dito kayo banda maglagay. Yan yung ano na yan, itong video na to. So estimate nyo lang guys kung saan kayo banda maglagay ng sound effect. So sound effect muna yung ating ilalagay. So punta tayo sa audio, music. So yung may mga na-download na ako dito guys galing sa YouTube. Funny laugh sound effect for your vlog. So ito. So i-add nyo lang plus. So yan, na-add na siya guys. Kung gusto nyo para malakas, i-click nyo yung volume para marinig ng mga viewers nyo. Play natin. Yan, di ba? Then, maglagay pa tayo ng halimbawa. So, saan na kayo banda maglagay yung mga nakakatawang mga eksena, if ever, ayan. So, lagay ulit tayo dito ng funny sound. So, click nyo tong music. Then, ayan. Hanapin natin yung na-download ko rin dito guys, galing sa YouTube. Kayo na bahala guys. Mag-explore. So, halimbawa ito. Oh my God! Wow! So, i-add nyo lang yan. Yan, naka-add na siya. So, i-play natin. Oh my God! Wow! Yan, di ba? So, kung gusto niyo naman maglagay ng mga video clips na nakakatawa, so dapat meron din kayong na-download din na mga video clips, mga memes sa YouTube din ako nagda-download guys. So, halimbawa dito tayo maglagay. Ang gagawin naman natin, i-click nyo tong PIP. Ayan. Then, maghanap lang ako dito guys ng na-download kong memes. So, halimbawa ito. Ayan. So, ayan na siya guys. So, pwede na siyang ma-move. Saan nyo ba pwedeng ipwesto? Dito sa gilid. Ayan. Or dito sa taas. Pwede nyo rin siyang ma-adjust, paliitan. Ayan. Pwede nyo rin siyang paliitan guys. Pwede nyo rin siyang i-full screen kapag gusto nyo. Yan. Pwede nyo rin siyang i-full screen kapag gusto nyo. Yan, di ba? So, may isa pang paraan. Tapusin nyo itong video na ito guys at marami kayong matutunan. So, may isa pang paraan kung paano mag-add ng mga clips. So, yung mga 1 moment later, 200 years later. So,
So, dapat meron din kayong na-download galing sa YouTube or may site kayong alam kung saan pwede mag-download ng mga memes or mga video clips. So, hanapin natin ang split. Yan, na-split na siya guys. So, click natin dito sa left side. Yan. Then, i-click nyo itong plus video. So, maghanap lang din ako dito guys. Hanapin ko rin yung aking na-download na memes. So, click natin itong plus video. So, ito yung na-download ko guys. A few moments later. Diba? May mga napanood kayong mga content creator na mga naglalagay ng mga ganyan. So, yan na natin. Yan na natin yung volume. Para marinig nyo. Play natin. A few moments later. Diba? So, napakadali lang guys maglagay ng mga sound effect, mga funny videos, funny memes sa inyong mga videos. So, nakakatulong guys na mag-add kayo ng mga funny memes or funny sound effect para mas kabuhay-buhay. Diba? May entertain yung inyong mga viewers. But depende sa inyong mga content na gagawin. So, wag naman kapag yung seryoso yung inyong mga videos at maglagay kayo ng mga funny clips. So, dapat naayon sa inyong mga video content. So, i-play natin. Yan, diba? Yung sound effect. So, another sound effect. Ayan. Para madali tayo. So, ito naman yung mga videos, mga funny clips, memes. Yan. Tsaka yung mga a few moments later. A few moments later. Yan. So, napakadali lang guys. Thank you so much sa request po, Nads Guapingkoy. At sa mga may gusto mag-request guys, so comment lang kayo any videos ko. May mga tanong kayo, gagawa natin yan ng tutorial. So, pag okay na kayo guys, na-edit nyo na lahat, i-click nyo lang tong export. Ayan. Then, click export. Wala na kayong gagalawin dyan. Is automatic na yan na masisave sa inyong mga gallery. So, sa akin, hindi ko na siya i-save guys. Dahil full memory na yung aking mobile. Guys, may natutunan kayo sa video tutorial ko na ito at maraming salamat sa panunood. Kung mayroon kayong mga question, suggestion, and request, just leave a comment down below. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo lang subscribe button sa baba at i-click nyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Always be happy guys, be positive, avoid nega. See you next time.